Audio Jungle. Hello. Hello. So, this is the annual bowling Christmas challenge ng mga Carrasco. Maglalaban-laban ulit kami niyan. Lalampasuhin ko ulit sila. Papakita ko yung pagiging paeng ni Pumuseno ko pagdating sa bowling. Paeng gachu. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ulit guys, ano? Ang highest. Walang team ngayon ha? Individual. Oo, individual ngayon. Okay. Audio Jungle. Lalampasuhin ko itong mga to. Sinasabi ko sa inyo. First, kamusta naman ang swimming? Championship. Aba naman. Meron pa 5? Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Kanal. Ay, si Kuya. Oh. Anak ng tokwa talaga. Oh. Woohoo! So far. Ako pinakamababa. 4-1. Bila. Wait ako, magalag tayo ha. Go, Daddy! Ako na, Gather on the laster. Nakuna tayo Kuya Harte. One strike na to. Strike 0. Yung gutter Replay? Nag-replay lang. Ayoko na. So, how was the feeling? Gutter is life. Napakuna ko lang. Ngayon talaga kapag ikaw yung bida. Woohoo! Wow! Tumama pa yun. Ba? Audio Jungle.
yung score? Panalo si Kuya JB.